siya. Kaya basin nung tingali kining Biblia kay dagham kining mga pangusagot, kaya nagkainani ni sila. Nagkabahin sila sa mga salang nga mortal ang pornografiya. Buhat sa pornografiya, ang salmot mo tanaw nga na kung mahimulo sa anang butang, ay apil man na sa kalibutan mo, lawas mga pag-ibog, sagot na sa kaulag mo ng mortal sinugod sa panugo sa simbang katoliko, sumala sa Biblia sa Karisya. Hindi na to sundan sa balang kasulatan, no? Isaya man ta, mag-inisaya na tayo, dito mga Tagalog. Dini sa Mateo 5:27 verse adto sa bersikulo 30, no? Matthew chapter 5 verse 27 to 30. Mo ning giingon sa kasulatan nga atong Ginoong Kristo sa pagsulti. Pagtulunan may tungod sa pagpanapaw. Nadungog ninyo ang giingon kadto, ayaw kamo panapaw. By the way, 10 minutes sino sa paper, 10 minutes. Kapan ako giingon kaninyo nga kun ang lalaki mo tan-aw may tinguha sa paggigilawa sa babae nga dili ang asawa, sa barang nga nakapanapaw na siya. Ito pa sa Matthew 5:28 so klaro kay pagbulit lang nga kung tan-aw ka, nagkapiya ka nang gitanaw, niya naibog ka dito sa babae nga naghukas dito, naghugo dito, nagigilawas ito, maghimo sa kalawayan sa kugulingon, magulangon na kapag ang kulan ng una na mabutang ha. Tabla rasa, nagkapanabaw ka. Nagkapanabaw, sin against one of the 10 commandments pala, no? Kaya sa 6 commandment, thou shalt not commit adultery. Exodus Kapitulo 20, Deuteronomy Kapitulo 5. So, kung tanaw pa lang galing ka sa babae, ito na babae nga gwapa din nga dalaga, mo agi din siksi kayo, nga mangibog ka, nagkasala, nagkakurtal, sinabadultery. O, sa nasa pornography. Tinaw kayo, no? Matthew 5:27-30. Usa ko lang imong mata. Maning mata na ito gamitin na ito sa pagtanaw pornografiya. Kung inungdan nga makasala ka, so sala na. Lugita ka ng ilabay, kay mas maayo pa nga mawala ko sa kabahin sa mong lawas, kasi kumpleto ka apan tambong lang ito sa impyerno. So kini nga sala ka ni pornografiya, paglaras pala pa, maka-impyerno, yun, manang mortal, kini salang mong ikakuni nga sala. Ang pornografi, hindi tinggal sino gamay lang. Kung ang imong itong kamot, kasi di gamito lang atong kamot sa hapoy sa itong kinatao, wala binigit ng mga lalaki. Basta mga babae ka, mag-masturbate ko. Gamit sa mata, pagtanaw sa pornografiya, nakuning sala. Kung ang imong itong kamot mo, hinungdan nga makasala ka. So, maning sala, binyal ba ni, dili mortal. Putla ka na ang ilabay, kaya mas maayo pa nga mawala mo sa kabayan sa ilawas. Kaya sa kumpleto ka, apan may pa-head mo ka lang ato sa impyerno. So anything, any sin that can lead you to hell, na impyerno ka, usa ka na ka mortal sin, kung salang mortal. Lead sin or mortal sin, sa theology sa Catholic Church, would lead a soul into hell. Ano man, mawalan ka sa grasya na makasantos, sanctifying ka sa imong kalag, o nang mamatay ka na ng estado sa salang mortal, tanaw ka pornografiya, pagdungan ka girong klase mong balay, namatay ka, nagsunog ba ron, namatay ka, at dilit sa imong kalag sa impuno, kadapit sa mortal sin. Nag-iuna na Matthew 5, versikulo 27, Matthew versikulo 30. Karon din nga sa Catechism of the Catholic Church, no? CCC, standard din, si Bagay lang, hindi po, karang suwito, ganahan din na ni CCC ko. Mga maning instructive ko sa Catholic 6 minutes ang nabilin nga time. Dagang salamat ang keeper. Unya, tanaw na itong pornografiya din 2343. Kabun din niya para maklaro din ito. If pornography is mortal sin or venial sin, para din sa CCC, Catechism of the Catholic Church, this is mortal sin or great sin. Sa tungkol mo, no? 2354, article or paragraph 2354, tumasawan din sa CCC. Nandun sa nino, kaya dagdag sa makatunan niya namang dialogue ni Bakit 2354, pornography consists in removing real or simulated sexual acts. So, sakop niya sa sexual sins, sexual acts, from the intimacy of the partners in order to display them, ipasulay, ipakita, ipasalida, deliberately to third parties sa lain ng mga tao, ipilawas, nasa babae, na imong salida, ipakita na ko ninyo, kamong third party mo, marihan itong sala sa nagbuhat, the intimate giving of spouses to each other, it does great injury, dakong pagkatahutan, sa digdigan sa mga nag-apil ini, dignity of its participants. Actors, vendors, mga namalikya ini salida sa pornografiya sa publiko, itong mga nananaw, since each one becomes an object of base pleasure and illicit profit for others. Para rin sa ginansa no, for game, kwarta. It immerses also who are involved in the illusion of a fantasy world. Fantasya lang ba? Di man ang tinuod, di man na realidad. It is a grave offense. Pasabot na ng grave, mortal
mortal sin na kay grave offense, no? Grave sin. Civil authorities should prevent the production and distribution of pornographic materials. Una sa cyber sex crime, ibuko na sa gobyerno kay nalasala na dako nang salamutan, masakpan ka na cyber sex, priso yun ka. So, may hukuman na sa balaod sa gobyerno sa Amerika, sa Europa, sa Diyos. Dili na. Balaod po sa Diyos kasi sa siman na itong ibasa din. Grave offense. So, kung grave offense, meaning ini, gravely sinful. Sa 2355, always gravely sinful. So, gravely sinful gani. Hindi sa Tagalog, grabe. Ito pa ka ng grabe, grave, mortal, wala, dako na, hindi nila Biblia, hindi nila sumulo, lethal sins. So again, pornography, ang mapapatugan, sumala sa Biblia, yun sa Panginoon sa Kristo, Matthew 5:25-30, maka-interno na, makakos na adultery sa mga kasing, maibog ka sa natigilawas sa ng babae. 3 minutes. Unya, na po din sa CCC 2354 o 2355. Pero, ako na tayo minuto, 10 minutes ba niya, second star na ito, bibatang sa 7 minutes lang. Among maestro kanhi si Sok Fernandez, among ni maestro ni Efren de la Peña, Armadura Divina, no, ni Sok Fernandez, but page 209. Hugaw nga tinanawan, gidili, batok sa kaunong nga sugo. So one of the offenses against any of the 10 commandments, kalapasan mo sala, batok sa isa lang, sa napulo ka sugo. Constitutionally immortal sin. Muna'y panudlo sa simbahan katoliko sa moralidad. Bantayin na ninyo, no? Sa kusang sala, sa napulo ka sugo, ayaw pangawat, nangawat ka, mortal sin nila. Muna'y isungkit pinaspara. Kahila 209. Ayun dali. Mahugaw nga tinanawan. Kaunong nga sugo, dili ka manapaw, Exodo Kapitulo 20, versikulo 14. Mahugaw nga tinanawan, nakadungog ka mo sa gingon sa sugo, ikot ni Sok, Matthew 5:25-28. Last 2 minutes. Dili ka manapaw, pala ko nag-ingon kanino nga resipensang mo tanong sa babae, kuha ng malaway nga hununa, nakapanapaw na susunod sa kasing-kasing. Apil ko din masturbation. Kasagaran mga lalaki, pero sila mo tanaw ng pornography, agad para mag-iuling ka, mag-ipay-lipay ka, through masturbation. Letter C, ni Sok Fernandez, ang paghimog malaway sa kagalingong kinatao, seksualgan, kung masturbation, pinaagi sa manos, compulsion. Pagkapihapoy din sa kamot, aron mo gawas ang bini. Hindi walang tao nga malaway na makaangkit sa pangyayari sa Diyos, sa Kristo. So mortal sin din masturbation, pornography, ang classify ko nga masturbation. Gusto na ko. Dili, pasaylo ko. Kung isa na testara, pasaylo man. Malisunod na ka dito mag-time. No, mag-uwi din na gusto ko. Mortal sin. Dili, pasaylo. Dapat tayo 1 minute. Ano yung masahod ang pakusan na ko kayo? Pasaylo, dili. Ito, mga pisal mo kita. So, sa kansog na libro, 208-209, kung pisal yun. Ika-unom nga sugo, o ikasuhan nga sugo. Last 1 minute. Masahon dili. Siyang nga sugo. Confession, the way to spiritual healing, growth and freedom by Father Salvador Ponso, STV, Society of Don Bosco, nilupsat ko, Father Nestor Servo, pag-imprimatur, Monsignor Jose Abriol. So nilupsat pag-imprimatur na agad, no? Kaya, mga kalapasan batok sa ikaw na magkanoy di kasugo, you shall not commit impure actions. Ang sulti dili may lead me to sin against justice, wala batok sa chastidad. Did I commit any impure actions by myself or with others? They will engage in premarital sex. 20 seconds, ang nabilin. So, oni, apil ni sa procedure ni sa mga grave and mortal sin. Kung basahon din sa introduction, did I commit any grave or mortal sins? So, mga manikupisas pa rin, mga mortal sins, venial sins, di ba na necessary kumpisas? So, sa Katoliko, kumpisal ka nini mo ng pornography, nananaw ka, o hugaw nga law ay mortal sin na. So, napamatod na lang ko, dagang salamat sa moderator. Pagitan nga ibatidor sa different nga yang trabaho pinagi sa mga gabarong ni Brad Alvin nga pornography nga mortal sin. 7 minutes. Sila ka pukutan na? 7 minutes. First cross. Pero second cross niya, after sa batal, sa 5 minutes lang. Ayan. Selamat yun, Brad Alvin dito mo doon, Mr. Monitor. Alang nga libat. Viewer series kito kalibutan na. Patod pa nimo sa mong babarog ang pornography na imong ipamatudan sa katikisim o katoliko sa Universidad
54, 55. 55. Panay 2354 Oh, pornography. 2354, 2355. Nasulat ba diri nga mortal sin ang pornography? Mga Brad Alvin. Tubag nga kanang offense sala nga sin unya kanang mortal ang equivalent na synonym grave. So kanang grave offense da equivalent to mortal sin. There is a confession the way to spiritual healing, grave or mortal sins literally page 7. Did I commit any grave or mortal sins? So ang grave sins or grave offense equivalent na sa mortal sins. Mr. Moderator, ang serious na concept. Ang kung pangutan sintro sa katikisimo ng Catholic Church 2354. Pornography ang pangutana ay imong manigigamit nasulat ba ug asinod ba dalwin pornography mortal sin. Simple lang na pangutana. Kana mo na dito to. Oh, nawa. Ako ba yung tubag sa ang Dere sa sa pangutana lang libro. Kami sa kutubag. Oh. 2354 ako basahon na ang yawi nini para masabtan nato nga mortal sin ni. O pornography. Das grave injury, grabe o dako nga kadaot. It is a grave offense, grabe. Kanang grabe, grave. Mortal na, dili na. Bilyal gagamay lang as small sins. So man ako tubag ni mo friend, wag gamit ang word nga mortal. Pero na ang sala, unsa na klase ang sala, grabe nga sala. Pangutana. Mortal. Diwa man ni masuwat ya mo dito. Na diri na suwat, pikas. Roman. Pangutana. Ingon ka man ang gribos mater grave sin. Mortal sin. Naba kay ebidensya sa libro sa Simbahang Katoliko Romano ang gribos mortal sin. Yes, brother friend, bago lang ako, mo bitan ni Naba kaduhan kay ni libro katawa niya ka. na nga Ya lagi. ang definition sa gribos mater mortal sin. Oh, tubag. Lilog stop, Mr. Servo, imprimatur Monsignor Jose Abriol, ya Father Putso, STB, Confession, ya page 3, did I commit a grave or mortal sin? Wala ka na, mo grave or mortal. Did I commit grave or mortal sin? Ang grave sin, pareha na lang sa mortal sin. Laong na. Dili daagod. Suno pangutana. I-premise ako. I-premise ako sa suwat sa obispo Oh, nga ang Catholic Faith man religion sa kalig-on ng ibatan. Aningon rin sa our Catholic Faith Manual Religion, three things are necessary to make a mortal. Tulog yun, grave ghost, all knowledge, all consent. Pangutana, asa may tinuod ba dalbin? Kining libro ha, kana imong gabayng buklit. pareha ni tubag ni friend. Tubag ka sa ko, tubag ka sa ko. Pareha ni sakto kay kalang imo gribos manggali. Di gribos o grib. Tubag ba? Pareha lagi pa di friend, mo man nasubakan ako diri nilaban pa di kay grib or mortal sin diri. With sa imprimatur, ang imong pabisa mo. Gribos. Ang mortal sin gribos sa dako ba? Ang gribos dako grabe dili na binyal small kay imo binyal small man. Iwa ko mo So, ito nilaban na na nako. pinyan. Laban, ang faculty to decide nga sila, para ni mo, gribos mater. Yes. Pangutana. Yes, kumpletong tulog ka. Mutanag ang pornography, imong kabubuton, ibuhat nimo. Willful good. Nag-consent ka, nag-consentir ka, ibuhat ka. Obitan ng adultery mo ni Cristo, Matthew 5:27-30. So gribos, pareha sa grave. Gribos, mortal. So ang tulog, nag-consentir ka, nilaban sa akong magbento, mortal, kita. Ang pangutana suma sa libro sa bispo, klaro kayo nga tulog yun kaputang mahitamo mortal sin. Ang imong pangutana sara ang libro nimo. Oh, pangutana. Kining libro nagingon nga bishop mo ro bispo gani. Nga tulo nga kikinahanglan nga kung full knowledge, full consent plus gribos mater, that is mortal sin. Budawat yan na dili. Gidawat lagi ko na, mabitaw yung ako explain na. Kuman na Dawat naman dahil ka. Kuman na sa ko. Oo. Kuman na lagi mga mortal sin man ako mula ba ni mga tingnan. Lagi kuman na lagi ko. Ano ba ka sa ko friend? Wala lagi na mulaban nimo kaya mo gibasa tulo ka hinungdan sa mortal sin dili tulo ka hinungdan sa binyal pa nagdidaog ka mortal man naman lagi pamatudan ako kanang pornography tulo na napil gribus padako pa gribus mortal sin kapulita diri unya nay consent pagka kay consent sa mga tao mo tanang pornography go kay consent unya willful gid masturbate pa kag willful gid so nagkalang tulo nagika kinahanglan nga mamortal sin naapil lang pornography diha so nilaban na ako friend. Okay, magwala. Ang pangutana na ko, Mr. Sundan na kong gamay buklit niya kaya sarang mo dito. Samtang obispo, ulog yun. So pangutana, ingon ka man ang faculty to decide mo ang gribos. Oh. Ang suma sa mga pagkita ng mga hari,
ang pagkakasay dili man ang libo sa pulalit. Di ba nasayop ka na, Brother Alvin? Tubag, wa ko masayo pen, katong tulong ako sityo sa Murtasin. Consent o full knowledge na ano mo talaga pornography kasi kung buwang din mo talaga pornography na wa kay consent. So kompleto ng consent nimo, full knowledge nimo, nagripos lagi na. Dako na grabe. Murtasin parihara na. Ano nga libro? So bad pen, klaro kayo milaba lang yung libro di sa muro nako. No, so klaro kayo nagpagsiwag din kamaturan. Na klaro kayo di ako magtubag apil. Apil nila ng tubag. Kamaturan o sa bahuman ng salato ni. Klaro kayo kamaturan pin kalang tulo lagi ka necessity for sin to kung sino Murtasin nilaban na nakuha ni mo kaya imo binyal man wa may binyal nga nanang tulo Murtasin mo ginana naprobaran mo lang kung nanang tulo full consent full knowledge sigo si na. Nining tulo ka butang na akong diskutan. Asa man ang pabuti to decide. Ako nagbalik-balik. Tubag, Mateo 5:28 ni Kristo, mutandaw ka, uban sa desire na ang kuno namang bayhana. Kung na maibog ka talagang pornography, maibog ka na, magmasturbate ka. So, kung si Dr. Lalis kompleto, nag-ribos matter. Sir, the answer is not in the Tayo pansin. sa kayo, tayo Tulo naman. ang akong pangutana. Tubag na taga Wa Pilipinas, mo tayo ka na. nagbersikulo. Oo. Samga. Sige, Tulo, tulo. asa itong tulo faculty to decide? Ako lang Moral kita- theology na. Itubag ang kita ka, ganang Bersikulo di mo na Oh, sa moral. kung sabi na ilang Biblia, di tayo moral. Sa tulo man to nga ako. Dili, itubag lagi Asa kita ka. ng tulo? Oo. Agi ba pili na ka na ko? Kana ganing tulo, api lagi ng tulo. Ayaw ko papilian ng tulo, kaya kanang tulo na, nasa kong tubag. Oh, ribusin. Oh. Time na. Time na ko lagi. Time na. Ikaw na sa parang 10 minutes ito. Si imong pabulihan. Ikaw bahala. Ato mapulihan ni Kwan. Bibot. Galay di siya. Ayaw lang, bitin lang yan. Pwede ako halili lang. Primero pa rin ba rin? Oh, si Iyan na sang barog. Oh, Bibot pa rin ba yun? Easy. Karon na atag mo ni Brother Fred de la Piña sa iyang pornography sa mortal sin. Ako ano, bro? Siya ang sa Negative. okay. Sige Brother Fred. Salamat kayo. Brother Bibot Hinguyon, sa mga debatidor, moderator, niya, Juan, sa mga Brother Alexander, Brad George Obaba, Kubel. Bago pa lang na kong ipangutana mga kiigsunan nga ang pangutana sa sandig sa Suwat ni Bishop Moro, Arok Catholic Faith Manual of Religion, Grade Matter, Full Knowledge, Full Consent. So, asa nito ang faculty to decide ng sala? So, itubag sa Matthew 5, verse 30. So, kanang tubaga mga kiigsunan, with your respect may badal din. Wag niya matubag yung kay naaras tulong ang pangutana, sandig sa libro sa simbahan. Kini nga Arok Catholic Faith Manual of Religion, matubag ang ning pader Leo Fernandez. Dili ko na ilang ito na ang senaryo pa. Di sila makapasal sa pagkapari, hindi sila mag-memorize kung na ang Arok Catholic Faith Manual of Religion. So, bukad kayo. So, muna nga, ang faculty to decide, kinahanglan mo gyud ang full consent. Ano man? Gamit ang filosofiya kay kini under ni sa moral theology human action sa Biblia. Tao man ta. Kay si Brad Alvin ni mahayag sa direkta sa Matthew 5:30 sa ganda nga makita gwapa magapanapaw. Kinahanglan nga ang libro sumala sa ining Biblia wa gid komentary sa Matthew 5:30 sa ganda wa kita nga ikuan sa Biblia na mortal sin wa gid. Editsion mas na dedos, Matthew 5:32. Agad to maglasyon ka minyo. Ya minyo ka, una makapanapaw ka. So kana pagkasultiya nga mortal sin nakatanaw ka kuna kay malis. Kung wa kay malis, dautang tinguha, away sa. Ano mo konklusyon man nga sala ng mortal sin nga igo na butang ni basa. So kana nga kita tao man ta natay 5 external faculties of the body. Kamot, ilong, dalunggan, mata. 5 external faculties of the body. Kung makita ka gwapa, nindot kayo, kita tagbisklita, motor ba, nindot isanan. Ato nakita sa 5 sa external faculties of the body sa mata. Sa mata magamit ang mata. Kung sa may gamiton na to, ang 5 external, internal
internal faculties of the body. Sight, internal na, dili na maong mata. External ba na? Smell, that is internal. Simot ka. Taste, baba. Taste, tila, kuha ka lasa, kubig ka. Niya, hearing, internal faculties of the body na. Kunya, touch, kamot. So, kita ka gwapa, nakita sa mga mata. Kunya, ipasa na si mong utok. Muna yung intellect. Kahibalo ba? Kunya, dili ni siya mo decide ang atong utok sa labutan. Sa labutan, gumikan kay wala ni siya free. May freedom ang atong utok. Panalitan ang kining bag ni Brad Alvin. Akong gitanaw. Gihikap sa akong 5 sa external faculties of the body. Kamot. Kunya, karon nakita sa utok ko, may pre, bagi na siya. Umingon kong kining kuha na kani siyang yawi na, niya bago. Unang utok, wa ni freedom. Ipasa na siya, kaya na may process of intellecto. Ipasa na siya sa labutan, kabubuton. Lugay pa kayo na. Isa ningo na sintama sa buwina. Nil is in voluntate, Rio spirit in intellecto. Nothing goes to the will without passing through the intellect. Or filosofiya ni moral theology. Ini pasal di na madalang prinsipyo. Ang Biblia di nakabarog sumasa kategismo ng Catholic Church. Number 95. So muna nga, yung Biblia, Protestante na, Bible alone. I-explain pa na. Muna nga, ipasas kabubuton, ang faculty to decide is the will. Wa matubag ni Brad Alvin. So, kung ibaw ni sa moral theology ito binangga, sa filosofiya. So, nag-record din mo senyor, kung i-record siya ka, saan lang nga, ang faculty to decide is the will. Kung makita ka gwapa, pasalamat ka kay na kay mata, niibog ka. Sirak ng desayos ni Diyos. Wala lang yung kalipay sa mata silog. Mata sa laki, mutanaw ka gwapang babae. Payot ng dili mutanaw babaeng gwapa. So muna nga, way sa ana, purot ka impirno. Yung mga sugarol, mga masturbisyon, ana. Purot, muna nga, dili basa-basa ang paghukom sa tao. Kaya sa Salmo 7:11, ad Deuteronomium ad Domini, we salvot pitsit rectus corde. Ang Diyos na matarong maghukom. Siya may hukom nga mortal na. Internal puro nga sa moral theology. Last condemnation na ginawa. External puro, kanang view na to, pananaw na to nga, kini, kanang galip India, wamani kasal, impierno ni. Maybe correct, pero external na. Ang last condemnation na ginawa. Sa mga bitang simbahan ni ginawa wala ginamo ang daging nga, ano mo dia? Pero wala siya gi-encourage nga buhat ko, nautan. Pero kana kung niamta sa mortal sin, ini mortal sin, 3 things how to make a mortal kung dibasa. Panalitan, si Brad Alexander, nananggot siya. Niya, ang sanggot niya, hayat kayo. Niya, si Brad, George Baba, nawadam sa kanding. Hingita dis kalibunan siya. Wa man kanding, no? Tungol bisa sa sanggutan nga nananggot si Brad Alexander, hayat kayo. Nahulog mo na. Naigong liog ni George Baba. Si Bakulang, sample na patay. Nakpon sa balaod sa Alexander, pero sa Diyos, binyal sin na ito. Nga naman, why full knowledge, why full consent. Pero grabing buhat, patay man. Moto yan ito ba, grabe na itong buhat. Di nakabaro ang grabe, kung walang full knowledge, full consent, tulo man na. Imoran ito bago gripos nga, di na mo decide ang will kabubuton man. Una nga, kung dili, yun sa mga pag-ibaw, nga full consent o full knowledge, di man ta Ginoo. So di ta kahukom nga mortal gina siya. Una nga, hinahinayo na, unsa gina siya kay internal forum di na basta-basta paghukom sa mortal na yun, kabasa na sa bersikulo. So diyan kapita mga kiksunan nga, ako nakita ang ipabarog ni Brad Alvin. So usalan ako pangutana sa pornography sa kategismo ng Catholic Church. Na diya to rin kategismo ng Catholic Church. Nabay na sulat base sa timat. Ano sa 2354 pornography mortal sin siya. Wala ni divert sa nagagmayng libro. CCC authentic na libro di kakakita ang pornography mortal sin. Ano man. Labaw pa rin na side ng simbahan kaya dili na pa sa makundim na yon. Una nga ining latugia sa first round pa lang mga kigsunan akong gi-cross-examine. Unya, ipahayag ni ko ang binyal sin ko nako. Imana nito sa the art argumentation and debate.
the negative assume no responsibilities at all. Negative man ko. So wa ko magpabarog binyalsin. Yara to kumukumo. Yara to kuan. So mana nga mortal sin imo kinang pribahan hangtod ba human ng lintugi ah. Imo ra man sin tulos sa debate. The center regarding the mortal sin. So mana nga agam may perno na to. Nilas pasay di Bilincero, nananaw. Perno na kay mortal sin man. Ya masorbisyon. Murag 80%, 90%. Niya kadang mutanaw babaeng gwapa, ama mortal dahil na. Salamat ka kita tagwapa kani. Ang buta, makasama pa? Bisa kita na may madungog man namto 5 external faculties by internal faculties by. Kinahanglan na kita mag-agi gina tanan sa tong external faculties by internal ipasas utok, ipasas kabubuton. Ang mo decide ang kabubuton, dili ang utok, dili ang gribos. So muna kung ayag may tungod sa negative side arong pangtuwad sa mga pangkaturungan ni Brad Alvin kita mga Aritas interpellation ni Brad Alvin. Okay. 7 minutes ni. 7 minutes. First cross. Daghang salamat pa di friend at mga amigo. Ang una na ko pangutana pa di friend. Nabasahan ba nimo sa CCC kay pareha man tag baruganan isip Katoliko motuo tag CCC katigi sa mga pastors. Nga kanang grave sin pareha gina sa mortal sin. Nabasahan na nimo wala. Yes or no? Yes or no? kadang kani mong pangutana nga nabasahan ba? Yes or no? Kategorikal. Ang tubag nako nga ato sang basahon. Objection. Kay nabasahan ko Categorical question. Ayang question is categorical. Yes or no? Yes or no? Then, Yes. baga una, dahil na-explicar. Yes, yes. Gawa sa qualify ka. Oh. So I-qualify mo. atong basahon. So Mr. Monitor, panahon mas pangutana na may role nga mubasa po ta. Oh. Pero ang iyang ipangalas pangutana, yes or no, niya, ngayon, basahon i-explicar. Pero kung i-qualify ni mo imong tubag, pwede basahon niya. Kanang pangutana, that is hypothetical question, Mr. Monitor. So Your therefore- question is hypothetical. Di mo magpapadisok babasahan. Hypothetical man kay i-premise sa Categorical pangutana. yun eh. Dili. Yung kay Kailangan ko yan yung basihan. ang imong ibasang basahon sa Pero kanang question. sa imong tubag, basa ni mo moto. Paano yes, ang pagtubag mo, yes or no? Kita Yes, ano yes. ko ang Kana. CCC number. Kaya general, kay categorical, dili lagi, Your question is categorical question man. Sige, at i-allow na ako, pagbasa lang. Oh. Para masuta na ito kung answerable by yes or no. Kala, sige mo dito. Di basa. Mga tagsag numero lang kay CCC ko na. Yata ka nagkakondisyon sa mo dito, sunda. Na may number sa Ang kategisyon iyang ng ginon, Katoliko. nabay mabasa. Oh, yes or no naman na. Ang iyang pangayon mo nga, nabay basa, so basa ko. Sa laing punto, Mr. Monitor, kinahanglan nga, I'm not speaking with that statement, kay kang Brad Alvin ng Kribos, mater nga hayag ka ganyan. Di ko affirmative. Okay. So, The negative, assume no ayun na responsibility nilang, at all. wala siya mudawat, anang, yung pumunta ka ng word na gribos. Wa man siya, wa man siya pabarog ana. So, unless kung pabarog siya ang gribos o ang mortal sin is pareha. Pero wa man siya pabarog ana. So, Sige, hatagan na to dili chance. siya Sunod pangutana. dili mo dawat na pa. Tingnan mo dito, next question na lang. Modify ang imong question. Oh, modify na to. Oh, sa 2302 o 2303 CCC Badfin, naamang ka diha. Ayan na. Gravely against charity, it is mortal sin. Sa 2303, grave sin. So, madawat na karoon nga, kini mortal sin, equivalent kini dili sa grave sin. 2303, paminaw, 2303 o 2302. Nga grave sin, parihara gini ni sa mortal sin. So, dawat na karoon nga, gini ay, Sa pagbaon kay, ang matang libros sa manistik. siguro kalsam sa mga dito, nasa kailangan, hatag mo mga dito premise. Let him read first. Una, na yes or no? Kung Naman. ang interpretation mo makabay ha. Eh, yes or no, lagi pa tumagod sa yes or no. Kaman-film natin nga categorical question na dito bago yes or no. Oo, iya sa basahon kay ang Okay, iyang pagsabot siya. ma? Answerable. 2303 and 2302 lang. Oto, Yes or no ang iyang pagkana. So, pangutana niya, ang imong kuwan, Brad, oras siya, Brad. Sige lang, running time na. Running time na. Okay lang. Ang imong pangutana, Gribos o portasin Oo, parihara. Sa 3-auto o Oh. 3-o. 2303. Grave sin, mortal sin, mura na. Masasa, sabta.
man eh, score 3-0. Kaya na ako nang iluha, no? Hindi may basa, oh. Dugay, makamagdita na. Di ka madarin. Yan, usang yung pangutanan mo. Usang yung pangutanan mo. Kaya ayaw, ana, kanang, Hindi, nagdugay mo sigbasa mo dito. Ayaw tarong. why personal comment? Di man na-attack. Di man na-attack. Irrelevant man na. Observance sa manasa. Nag-anak mo siya maayo mo dito. Malangan tani. May mortal sin yan. Di mo dito, running time naman nga to. Kaya ako running time to kusik sa amin. 2-3-0-3. Wa mo lagi. Mabitan ng kining ako ipakita ni mo kapag-lisan. Ay, ni mo. Sisi mo niya. Sisi lagi. Wala lagi niya. 2-3-3. Oh, 2-3-0-3. Lagi. 2-3-3. Wala lagi. Basa ko Mortal siya. Oo, gravely against charity is mortal sin. Libro mo. Sisi lagi. Mabitan ng kining atong basahan kay dugay kay ka makapangita diha. Murot pa kung tayo mo dito. 2-3-0-3. Oo, check ko mga kini ato paniharan na Ano ba hit rate? Ayaw na basahin mo dito, malangan na kita kay imong basahan. Bakit ang sisi din? Wala lagi na mabasa, diwan ka mabasa. Na grave sin. Na grave sin, no? Grave sin. Oh, Tabangin siya. Nya mortal. oh, mortal sin. Asa man ang mortal sin na? Yeah, it is mortal sin. Kaya siya, Meral din. Oh, Asa ang mortal sin niya. Kaya siya. Way mortal sin ang din. imo sa manang edition kini nga ako. Ang imo ay sa katawan. Sa katawan. Nga ako ba kumpara na to. Naman siya. Naman sa ako it is mortal sin. Oh, ako din nagimuan ni. Wala siguro na edition ni. Kini lagi ako basihan mo dito. Wa man sa iya. Ganito, para dito malangan mo dito ba? Okay, Running time mga bago, mahurot pa kangas. Pangutana ka ba sa Udawat ba kayo niya ha? O ako, madawat ka dili. Kay mong irong siya. Ano ito kalipay may answer? Listen, nung dawat mo. Qualify sa to pa. Kaya nasulat niya. It depends Ano yan. sa kompleto na itong tulo ka butang sa Aro Catholic Basta Faith Manual qualify, Convention. it depends. Itong grave matter, full knowledge, full consent. Manang kompleto na ito, that is mortal sin. Kompleto na ba sa Aro Catholic Faith Manual? Ito mo nagpasabot sa kategisimo. Sunod question mo dito, lain lang ang question. Usap na ka na ko. Taysa, Lakot ba kasulti, yan gingon, basta wala ng tulo ka elemento. sagdi lang mo dito, ay explain kayo para mahurot pa kayo. Running time lagi ni ako magunilait ko kayo mga utana. Sa 2396, dire sa luyo, ha? Palang imo ka ba, ano imo ba? 2396, among the sins gravely contrary to chastity, kato pag grave sins ni, are masturbation, o sana ni, fornication, parehag label, pornography, anong mo sexual practice, dawat ka ni, litrapolita, nga grabe ni nga sala. Basta, Pornography. pero ito. Yes, ano? Mamadit, mati siya. Basbol ko lang pangutana. Kaya mong time. 3-5 po. Taysa, ito friends, ipausap ko no, ipausap ko no, dito. 2396 akong basahan pagbalik, among the sins gravely contrary to chastity, gravely, masturbation, fornication, parahan nag-label, pornography, and homosexual practice. Dawat yan nilita po rin natin si 2396. Yes or no? I-explain na siya. Yes or no? Ang nasulat. Categorical mo. Mr. Peter, i-explain ang nasulat. Categorical. Paminaw sa. I have about Pero 1 mirali, minute explain mo answer. dito. Dili man obligation na mangutan naman sa pag Mga paano mo ko categorical mo dito? yang obligasyon karon pangutan. Pangutana, yes or no? So ang term lang is gravely man dili Oh. mortal sin. Oh. Na ang naisulat gravely pero mo niya pangutana. Di ako mo dito, categorical na kung mo yun, basig. Di dapat tubagon sa niyo mag yes or no, una mo explain. Dili mortal sin. Ang tubag na to na Ayaw mo dito kung agi, Ang tubag na to kasi na. dyan, Ano matala nasulat na sa kumuuyon ba kategisimo? siya. Wa may suwat nga mortal sin ba diya? Dili man na, di man ka mo question, ako may mo question niya, patubag ka sa categorical, isip mo dito, kapatubag ka sa categorical, yes or no, mo na yung duty. Para dili siya ma-confuse. Ang gisulti diha gilitok lang is klaro na ako, repeat na ko nga gravely ang term. Oo yun, makani, yes or no? Categorical. Tubag. Categorical lang siya. Categorical. Yes or no? Ang nasulat ni mo diha, kani mong gisulti pangutan. Paminaw sa. Naa nasulat ya, pero ato na istikar. Suma sa Categorical Ibig lang siya ko ang puro. tubag, yes or no na? Tama eh. Paminaw sa. Lagi na sa yes or no. Ang Yes or tulong ka no? mga butang na atong tulong yapon. Full knowledge, full consent, grave matter. So ang yang ingo ko nga ang tulo kun naa kari Mortal. Ito pa yes, o yun na day. O yun na day. Kari nasod bang tulo Kasod wala. ka. O yun na ka. Huwag ka na masuwat ya. Ang Oo, nasulat. o yun na lagi. Ang tulo ba? Panglitan ba? Elemento Three ba? things how to make a mortal. Oo. O so, ang full knowledge, full consent, Aba na mo. o ribos matter. Kailangan ng tulo. Kailangan ng tulo. Ba't ba tayo sa mudawat? Ano sa mudawat dito? Reclarify na ko dito sa mudawat ani. Bakit mo dawat ka? Oh, kini. Base sa imong qualification. No na di ay. Paminaw sa. Paminaw sa. Yes or no lagi. Yan na, di, explicar ang nasulat lagi. Sa mudawat Ah, dito. nasulat. Pagtabagon ka. Explicar na siya. Qualify na Qualify. lagi ka pag-explica. Kanang explanation. Yes or no na. Asa man sa yes or no lang yung explanation. Wala man ang tulo ka butang niya.
no lagi. Sunod pangutanan sa mo der. Pero salamat di mo no ka di mo dawat ni sunod pangutanan. Sa atong maestro Sok Fernandez page 20809. Kining pag kasala friend pag lapas pag supak sa usa sa napulog na subo. Ingon ni Sok mortal sina uyon ka. Last 1 minute. Ang kabila sa dili ka ngay mo mutubaga na mangutana sandi gani Bradshaw Fernandez ang pagkatapos na armadura di Minaba. Andot pa sa botanan Bradshaw. Yan sa dadaanan ang kumpleto ng tulo ka mga butang. Munang mortal siya. Amo lagi. Oh, sa Kumpleto itong tulo. Oh, madawat ka ni. Natong tulo ka butang. Oh, so madawat lagi ka ni. Imo hang faculty to decide gribos naman. Di dawat ka. Nga karon, ingon man ni Sok ni sunod pangutanan mo direktor. Ningon man siya nga sala batok sa kanang mga sugo. Unya giingon apil man diri kog nagdapig mas servisyon. Uyon ka na. Uyon ka so kami. Kami na sa Uyon lagi ka mo so pagka uyon ka. Yes or no? Kategorikal. Catholic Church. Akong kabago na yung So mo dito wala po yung sir no kategorikal na. Hindi ko isem na libro ko sa bahan ko. 20 seconds. Uy kategorikal mo. Sige. Kung iyang ikaw ng katikisim, gayon, kabago niya. Kabago na katikisem. Yes or no? Oh, Sige, Maria na sa tingin nila. Sige, mamila to. Tulo na ito ng Mananggot. oh, to trip. Kuan. Kining 5-4. Pwede ka tibido do. Pornography consists in removing real simulation sexual act. So wala masulat ang mortal sin dire. Ang pornography kung nakay Malaysia, dautang tinguha, sala na. Pero so Director, so yun ba siya ni? Yung explanation ni, uyon ba ini musupak ka ni? Depende na. Uyon ni. Oh, dili ko so dito ka pulo supak sok. So sunod pangutana. Dili sa 2354. Last na pangutan Last na pangutana na kay ang oras sa 2354 pero sa 2355. How many groups? Sa 2355. nya so pangutana Ano yung pangutana? Kung paano yung mga katikisin? Parihat na ni katikisin. Uyon kaya mortal sinig deeply sinful. Ito to Sa pangutana lagi ni. Since grave. Uyon lagi ka ani. Mamaya ko pangutana iso no. Ano sa sala pero di ta makahukom nga mortal kung makumpleto kitong Grabe tulo ka, ka butang. grabe ka, mortal. Grave. Save lagi. Ay, nagkasalamat ka rin. Dili man na mo Okay na, isip mo. yes na. Dili sa Satisfy na ko mo ganito. Satisfy na ko. Okay na magkagrabe. Grabe nga buhat. Wa ka kahibaw. Ang gingon na ni Brother Friend, Pauyon na nako sa direktor nga grave sin. grave sin siya, pero ang issue diri nga i-resolve na to, ang mortal sin man. Ang mo na i-resolve ninyo, ang mortal sin tayo. Ang ako, grave sin question mo o yun siya. direktor, ilimit na nato sa ako question. Ayaw lang i-expand og dako sa tema. Gusto na ako sa pauyon kay mo barong magpalimit style. So uyon na siya, okay na. Okay na. Wala to. Uyon lang sa grave sin. So time na. Okay. Pero ayaw mo kawahakin ang issue nga mortal sin. So dili ka to. Pangutana na engineer. Ay sa pagsuko mo. Wa ba? Wa daog lagi. Wa lagi daog, wa daog. Koy daog kay bakit sa panginaw kay naman ni pruan ko na may negative pa Mao performance bitang way daog. bias ka na. Mao bitang way daog kay ang mahiyo ko na daog. Ako may nagkusik sa amin ani, ako may nagkusik sa amin. Wa pa lagi daog ang ko nga way daog ako. Ayun ang isulti lang way daog. 15 minutes na ni. Hindi na ni apel. Muna pa sunod. Ayag, second Para di 7 minutes. para di ma-waste Dili, 5 minutes. di ma-waste ang mga tao. Bot. Ang putana na yan. Para di Kana kasi sa sala. Pasaylo din. Eh sa birthday. Daghang salamat sa moderator. Okay. Onya sa atong amigo si Buddy Friend of Dilipinia, atong amigo no, pag atong pinangga. So sa kansa garo 7 minutes na lang no, kay ribatal lang. Close in 5 minutes na lang pod para maana mo kamubo kay magabian na ta dire. No? So igo naman to atong baylo-baylo. So balik ko na ko ganina, niuyon man day sa since gravely na always gravely sinful. Sumpay man ni sa pornography nga yung gibasa 2354, kas grave injury, grave offense. Kaya nga lagi supakan ka ng word na grave, di kuno mortal sin. In which case, dili sa 2303, kuwang man din lang yung edisyon, kining ako bago ni friend. Ay, sagtingog, tagay ako man yan. 2303. Wala ka nindot ni nero nga. Bansog na naglisod sa pangita, kay lahi na itong yung CDC, wala hindi ko mabasa. Natinis ako kay, ako lang nabasa lang edisyon na. Eh para din ito tikas ba? Oh, April 1995. So mas una ni friend siguro lahi lang imo. Oh, 1995. Oh, yang 2303 dire. Oh, atong basahon na 2303. Gravely sinful means
it is mortal sin na akong giluluhan mo bito tuwing ko sa moderator. Kini lang ang moderator kay kasi nangita pa man siya. Dewa day dito sa iya. Listen ba sa nang wal dito sa libro sa sisisi niya. Kini ako naagid mortal sin nga it is a grave sin. So grave sin equals mortal sin. Mortal sin equals grave sin. 2303 ug 2302 sa sisisi nako. Sa sisisi wala. So karon nasettle na miya kay uyo naman sa inyong 2354 2355 nga grave sinful, no? Grave sin. Now, karon kang Sok Fernandez. Wala ganan si EYD mulitay sa atong maestro nga si Sok. Kay muuyon man sa basa supak o lapas sa napulong kasugo either of the 10 commandments constitute mortal sin. Automatic gina. No? Sa to padala na tong tulo, consent, knowledge o grievous matter. Dala na tong tulo kasi Sok nagalagyan mortal sin. Appeal ko nun ng hinul-hinol, masturbation, iya po lang para na dili mortal ang hinul-hinol, lain lang ang kadebate. Pornography, apil mo sa nilaway nga pagtanaw sa mga salida. Suportasin lagi ginalaki. Sa pako niyo yung maestro. Maestro naman yung muli si God day. 5 minutes. Dili ka tayo. God died. God cannot die. Ano, apil na magkagat dito na. Pero nga, kung pa akong isgutan, asan ko, di ara-gara. Nawa na, giniran. Confession daw ito, spiritual healing. Musibo na siyang Bishop Moro. Kaya ang Bishop Moro niya, full consent. Na full knowledge, pag-grievous matter, constitutes mortal sin. Huwag masang pati diniki, about pa di confession, ang mortal sin diniki, butang diri, apil ng tulo, kaya di man na ipupisa yung din ang mortal sin, yung anong ga-apil man diri, you shall not commit impure actions. Article sa commandment number 6 of number 9, thou shall not commit adultery, o thou shall not commit thy neighbor's wife. Ingon man diri, did I look at modest pictures, shows, films, mani pornography? Or read books and other publications that arouse in me sexual fantasies and may lead me to sin against chastity. Ang ganda sa 2396, si ang sin against chastity, pornography, masturbation, fornication, apil man din, adawat mo sa grave sin ha, nga dili mortal sin or grave sin. So nga, mortal sin lagi din natin nila, laro kayo. Nagbansiwag, nagkamatuuran no? Oh, did I commit interactions by myself or with others? Interaction ka lang, magmasturbate ka due to pagtanaw ng pornography. Oh, sana. So, mortal sin na kay i-confess man mo. Kabalo man si EYD as a Catholic ka, ang binyal sin, dili necessary to i-confess. Kaya pwede na na mabuhatag maayo, mag-ambok ng banal father, mawagtang ka na. Pero mortal sin, kinahanglan necessary i-confessal. Para naman may Katoliko. Yang ano naman diri, mananag kag malaway nga salida dapat ang bloodshot. Pagkuyan man ang bloodshot katilawon sa pagtong Katoliko page 282 na ilog tining confession na ilog sa tog imprimatur sa mga pari namo. Sumurtag sin gyud lagi na pre, lagi uyaw na nimo diri. Kapag ganito ka pagutan na on your side nga asa man mabasa sa Biblia nga kanang pornography o kanang masturbation, apel na lang itong masturbation, kaya mo sa nabaruganan nga dili na mortal sin. Nga dili na mortal sin, mo sige mabasa sa imo. Pagbasahan ka ng muro, natin kayo ng muro nga masturbation o pornography, dili mortal sin, gamay na, small sin na, binyag. Nga sige mabasa ano. Walang, mas klaro lang imo nga wala hinuon. Wa may specific nga. Dapat na nanaybutang nga, masturbation o pornography is only binyag or small sin, not mortal. Di mo naman istorya. So, nag-interpret na ka sa mga libro ng imong idahas ta sa CCC. Pero CCC, tarungon nag-interpret 2354, grave sin yun, ng imong giuyunan mo sa pagka, grabe nga sala. Nabay grabe nga sala nga dili mortal. Nga binya nga gagmay ng sala, may hindi ka grabe. Grabe nga, gamay ra din, nabog, gamay nga grabe. Ang grabe pagkasunuga. Wala dito, gamay ra dito, kusina rin sunog. Di, takay wala na. Kung honest ta, yung ang moderator nga, klaruhon ta ni Fred Alvin kay, yun na sa grip pero wala yung word nga mortal. O lagi na Mr. Moderator pero equivalent magunag synonymous. Kung nga atay dictionary, wala ko kadalag dictionary, nakabasa sa kuana, synonymous, grave sin, mortal sin. Mortal sin, synonymous og meaning grave sin. Wala gyud dito nga, grave sin equals little o small and venial sin. Wala yung wala na. O little, small, venial sin equals grave sin. Wala yung wala na. Huwag yun na sa dictionary, sumakatikisin. Nga si YD, ang baruganan, pag nikar sa kong baruganan nga ang pornography, apel na lang kong masturbation, mortal sin na. Ang yung baruganan, dili mortal sin. So, unsa man din na, friend, kung dili na mortal sin. Di day na, binyal sin na para, ni mo kiduha na may padulungan na. 2 types of sin naman na, friend, sa itong moral theology, kabalo ka na, nga ang sala, gibahin na sa duha ka klase. Mortal sin, pagkapatay sa sanctifying grace sa kalagstao, maka-impirno, Mateo 5:27-30, o binyal sin, dili kapatay sa sanctifying grace sa kalagstao. O, gali, bisa din mo kumpisal, magbuhat na matarong, magpasaylo na yung binyal sin. So, asa man na nagduha kung dili ka mortal sin? Mabinyal yun ka. Kada karon ikaw, ako lagi ngon badal bin nga binyal.
Nasa man ka sa duha, kaya di mo ka mortal, hindi po ka binyal. Wala ka sa classification sa moral theology. Ikaw na may kamao sa moral theology, kung mauna. Last 1 minute. Nagkini nga to kay educational debate man eh, that to put down by the friend. Siya sa malaya dumining batog lang ko. So dumining batog na ka amigo mi. Ya sa sponsor sa kusna ko pamilite ron. Napay oras. Tara wala gyud malampas ta. 5 minutes pa asagod. For 40 seconds. 40 seconds. Oh, daghang salamat timekeeper kay di na to palambiano kay taas ng oras. So balik ko na ko. Nga, niingon mo sa different kanina, klaro ka sa video, no? Pag ginaan ito manigan, upload man sa YouTube. Gawa siya mag-ingon nga dili mortal sin, di nga binyal sin. So asa man nindiho kung dili binyal, dili mortal, ano sa mga classification, friend? Niingon nagagsala, wide classification. Kinanglan matambok classifyan na, mortal ba na binyal? Oh, pero ako, friend, sutiyan talang ka, kinigisunod ko ni kumpisal, kinay panahon po nagkatanaw sa dagpumugan, hindi na malikayan. Hasta po siguro ikaw, masturbate po. Wala nang ikumpisa lagi na spari. Hindi ka mangumpisal na din, magtipunog lang yung muda masturbate. Wala magkumpisal. Mananong salita po na magtipunog na din, mapasay lang yung muda magkumpisal. Wala, apil as kumpisal. Mortal sin, gano'n. Dagang salamat po, Director. Interpellation na. 5 minutes lang niya kasi second interpellation man. Second. Second sa 7. Ako lang Sir Alvin. Pero pagkukupisal, hindi ako musap. Musap ko balik. Lingon ko man nga, masturbisyon. Mga tanan, nakamasturbate ka ba dalpin? Anong tubag, pag ulang ganit, kung namahayag ka na ba friend nga, apil na nagkukumpisal. Masipyat mong kitang-kitang itong mga laki. Pero apil nagkumpisal, mortal sin ganit, ang nagkumpisal. Ikaw, Nakakala, di kang mortal. Nakasakak mortal. yes, naman ko na. Si Agustin sa confession, si Angkong siya. Mas grabe ko talaga, nanggamit siyang mga prostitute. Pero nagkumpisal ko na siyang obispo. Ang atong punto na rin, mortal ba nagdili? Mortal ba na? Parang kay Iyoko mangka nga kompulsin. Sa Salmo sa Diyos siya, Diyos ay kumpulan. Anong nagkumpong ka, Brother Alvin, nga suma sa moral theology, integral mo ng Diyos sa pagkapakutan. Tubag, ang iglesia doon ay gahon sa paghukom, 1 Corinto 5, 1 5, ino sa Pablo, ako hukom, nanihukom diri, nilusutin primato sa pari, nga fornication, o kanang pornography, masturbation, mortal sin, good grave sins. So, ang simbahan may comprende, sunod lang ko sa hukom simbahan. Ikaw, supa ka sa hukom simbahan? Sa redansya sa concept, ang Diyos ay maghukom sa Diyos. Ang pangutan, anong ni hukom mga Brother Alvin, na kining tanan imong dimension, mortal sin. Ang Ginoo may mo final nga. Pag-objection sa masasunod. Ay ako mo dito paghukom dili isip Dios ingon ko sumala sa gihatag nagdawat sa simbahan. Nakoy teksto 1 Corinto 5:5. Yatagat sa iglesia ang church authorities ugahong maghukom unsa ni masala. Kuno ni mortal ni bigyan. Tubag sunod ko. Kaya imong dimension nga pornography, masturbation, ban pa, Fornication. supako ng sugos Ginoo, matupad mo usa ka gribosin. Panalitan, kani, kung why full knowledge, why full consent, sala mortal di, tumaga. Tubag walay na classify diha nga pornography o masturbation o kini fornication nga walay full knowledge of consent. Naagyo na kay gitawag na grievous sin o mortal sin. So naagyo ng tulo bisan di pa nimo mabasa, masabot na nga ng tulo. Mr. Moderator, ang pangutan na, simple na kayo. May kumpisal. Kaya ningon siya nga, ano may baway, mabinaw, ningon ka nga, supako ng sugo, ito imong dimensyon sa mga Nangutana tao. ka na ko, Nangutana ka, supako ng sugo. Objection na. Nya, kung wa mahibaw, wa mo yun ang kabubuton, salang mortal dili, tubag. Tubag. Hindi kay kingon mang salang mortal ang masturbation o pornography na may mortal, napil na ng tulo lagi kay dili hukman sa simbahan nga mortal kung wala ng tulo. Asa mabasa ang libros katoliko nga, bisag, wala mahibaw, niya wa mo yun ang kabubuton, salang mortal. Objection sa moderator. Objection. Objection sa moderator. I-object na ko. Wa ko nag-ingon na lang wala. Oh, kasabot ang moderator. Wala siya mo ingon nga. Wala. Kung wala niya ingon. Oh, naamang gani. Sa ako na general. Nagkamas na yung moderator. Oh, na automatic magani na automatic. Ayaw mo pangutan na, asa mo basang awa? Oh, wala, di na kay naaman. Iya magyangkon nga na. Na Yasam nang dapit ang ebidensya. Nga naa ang full consent. Indot ka o full pangutanan, knowledge. sa moderator ka na. Asa napita? Tubag, Libro. hindi, libro ni Sok, 0809, against Libro sa simbahan? Oh, lagi, sa moderator, ni libro day. Sa'yo sa ako balda. Oh, una na ko, 2396, CC, libro simbahan. Ipaas niya nag-label, masturbation, fornication, o pornography, gribusin. Nagre-reportas yung gribusin, maura. So nakalagi ng tulo, walay nawa ng tulo ka element na nakagitawag na magribos ug mortal. Nung natubag yung pangutan na, general. Ang faculty to decide gribos dili ang will.
para nimo. Tubag na ko dala na lagi ng will lagi consent. Tigingan na lang mag mortal na diri, mortal or grievous. Nga pagtanaw diri sa laws against commandment 6 and 9. O nagbasa-basa kog emojis, pictures, shows, films. Mo man yung mga pornography talong salita. O Matod natubag mo, mo tanong dala ang sa gribos o will. Asa mabasa libros katoliko nga ang gribos o will mo imo decide ang duha. Tubag. Kalang imong Bishop Moro, tulo na ka kinahanglan niya mga constituents nga mga classification para na mo qualify. Mo lang gibutang na diri now, impure acts against sa 10 commandments. Against sa 10 commandments, murta sila na may consent, na knowledge. Ano pa na, noy? Ang pangutana matod pa nimo ang mo decide gribos o will. Asa mo kakita sa moral theology, filosofiya ana nga ang gribos way faculty to decide niya ang will mong faculty to decide. Pakon din imong Sa man ang muro, libro ha? Bishop Moro, yung Di libro. mo ka nakakato na Brad Alvin, mahitungod di ana nga ang mo decide ang gribos dili ang kabubuton. I-decide mo dito. Last 2 minutes. Kaya nakasabot ng moderator. Stop sa nato, stop. Pasabot. Stop, pasabot ko Kaya dito. sa kining mga act, ang mga buhat nga Buhat. yung isgutan, Yes. gi-consider man siyang grievous Yes, or mortal sin. So nagpasabot nga nasun na Nasun natulo na ka nagtulo. elemento. Oo, automatic Tulo ka na requirements nga kay ginganlan naman Yes, siya. o, yan lang mag-mortal grievous sin. o Naman kang Bishop Muna Moro. yung punto, friend. Yes. Dili. Ang punto ang gribos lahi Klaro na na siya. sa- First na siya. Deliberate Ang mo, sikat deliberate na sa mo. Deliberate. lagi. Respect the moderator. Ang Sa magkaw. dili, ang pangutanan nako, wa pa nimo matubag. Ang pangutanan Tubag, nako, Kahit kan. niuyon ka man na rin ko na Deliberate pa lang mo dito, nasa wa pa social matubag. media, ang faculty to decide gribos matubag nimo. Tulo lagi. Will. Usare mo faculty to Wala, oy, decide. tulo lagi. Kabubuto na. Imo butang-butang-butang. Moderator, butang-butangan mo. Kabubuto mo imo. Tulo eh. Sabi lagi ng tulo. Ngayon din ko nga. Kung sa mga butang-butangan mo. Kung butang-butang sa musikataw. Moderator, klaro ha. Tana sa siya o unsay na appeal anang imong Ana. Very good moderator. Yes. Para way tikas. Dili, ang tulo ka butang, how to make mortal sin. Gribos, Kuan sa full knowledge, moderator. Moderator, musupak man sa imo. Ining tulo, Di man asa man mangutana. faculty to decide. Nagwali naman eh. Wala mangutana lagi ko nung. Ano sige niya? Asa may faculty to decide ining tulo. Tobag. Faculty to decide. Kalmutan na kag pornography. Faculty to decide. Nasala ka, faculty to nasala. Lagi sa mortal sin mo Bishop Moro. Apil lagi nag-faculty to decide ang will. Di mo na sa pako lang Moro. O libro man ng Katoliko. Sa mga Apil. Ayaw ko butang-butangi. Saray- Exodo 20:16. Ayaw pagbutang-butang sa bisig kataw. Anong tulok ang Moro? Yapi lang sa tubag. Wala na tubag. Kadi lang ka mo dawat. Ito, tubaga sa, patiwasan sa yan, una ipalo mo kung O gani. O patiwasan ko lang sa moderator. Ay kung butang-butangi nga wala ng tulok. Kaya anang Bishop Moro wa ko na sa paka. Nagipamatugan ko pa ganila sa libro. Kapag ingon sa Katoliko nga mortal sin na kalang tulo, fornication, masturbation, apil ganing masturbation, imo pa nang barugalan nga di mortal sins. O pornography, apil na dia ang imong will, kay pagtanaw kag salida, pag-masturbate ka, full consent na mo, na knowledge pud nimo nga, lamig na tanawon man hapoy-hapoy ka. O, wala na ta nagkumpleto tuloy ako butang-butangi nga duhari akong gipili. Ano? Pariyay, ang full knowledge of full consent, asa may na freedom ini, ug walay freedom nito nga tumaga pa. Tubag. Mabito na kay freedom to choose good and evil kanang consent, 20 knowledge, seconds. ug kana sa imong will. Unya dako pud nga matter. So kanang duha ang tulo, apil lagi na. Puro na freedom nimo nga freedom to choose evil. May isa mo sa mukha. Oo, nasa kong tubag lagi. Eh, naman tay man kumahuman. Oh, man nasa ko akong tubag ana kanang tulo. No? Kaya di man kakahimo grievous matter o mortal sin kung wala kay full consent. Imo ginang gibot, imo kabubuton. Free will na, apil as free will. Ikaduha pod, kana pong full knowledge kay. Alang-alang ang imong will dili magagad sa imong knowledge. Kuha kay knowledge nga indot na di ka mabuhat. Last na. Pangutanan ko pa daw. pangutana, last Oh, last na pangutana. Namatod pa nimo nga ang faculty to decide kanang duha gid imo gimik. Yes. Ang panudlo sa simbahan ang suma sa mga religions, ang faculty to decide is the will. So paka dili. Di ko supak kayo kanang will kanang duha apil na full consent at full knowledge mag grievous matter. Wala daog na. Mortal sin lagi. O kanang tulugan ni mortal sin. Laban na nako di na nimo. Daog na. Dagan salamat. Daog na. Daog na. O yun ako matulog yun. O consent mortal sin lagi wala mo laban nimo. Decide sa la. So sunod, iyan ang barog-barog. Oh, rebuttal. Oh, 5 minutes niya po. So rebuttal. Oh. Oh, sige. Napaw na. tulo din Di okay pa lang yung mo friend. Di duhara, rebuttal man niya. Rebuttal. Bata na Oh, 5 minutes lang. Dili na pa si Winston. One stand lagi rebuttal stand lagi one stand rebuttal. Kasi ang kaduhang stand. ay kaduha sa niya. Oh, naman ang rebuttal stand lagi kaduha.
Imukuan sa Kaya human sa dibata ikaduha nga stand, sa Marie naman. Ningutan naman ka. Dibata sa stand lagi siya, ikaduha nga stand, mo na dibata stand. Human sa dibata ikaduha nga stand, ibabibot sa Marie na. Ikaduha lang kang i-print. Dibata stand na niya 5 minutes. Sakto lagi. Ano ba na second stand, dibata man na first stand. Okay. 5 minutes. Salamat iyo. 5 minutes. Igsunan. Ate pa sir. 7 minutes man to ang imong Ah, second sige, stand. sige, 7 minutes. Oh, salamat ha. Dili. 7 minutes kay 10, 7, niya. Ko na dahil. Ang post examine 5, 2, tao na ako. Sige, general. Salamat iyo, Mr. Monitor Pagbibot Hinguyon. Brad Alexander Timekeeper si Brad Alvin. Joe Sababa. Tinaw klaro bago rin kayong giyuyunan ni Brad Alvin nga ang faculty to decide is the will. Karon last year, muna sa di video na ko sa Monsignor ako itong i-turan siya nasa mo simpon na gamit. Faculty to decide is the will. Kunya, ingon sa kanina ang mo decide ang gribos. Sato pa, kanang gribos, hindi mo decide kay huwag na grabing buhat pa, palita nakapatay ka. Nya, amay upan nga naglibog nga emosyonal siya. Sato pa, yung full knowledge, ay nakapatay nga dili. Tal. Nya, sato pa, ang libog ba kayo emosyonal, sato pa, way full knowledge. Sato pa, ang decide, ang dili ang utok, mao ang kabubuton, ipasa nas kabubuton. Ang faculty to decide is the will. Yun sir Alvin. Pagba nang latugiga. Kanina, huwag isa mo yung kay tulo ko no. Kanang tulo, yuyunan sa niya kanina, ang gribos, o ang consent will ang boy mo decide. Duha, hanto ni uyon ko siya. Arang-arang lang nakakaton sa ini kay itong nasong debate sa bisang video. Wa mo siya mo gamit ana. Una nga kini mga kaigsunan nga kining mortal sin o venial sin anas Biblia Persian 5:16-17 sa Holy Bible with apocrypha Deuterocanicals. Nga ningon diri nga sa Persian 5:7 nga adunay mortal sin na venial sin. Ato pa adunay dili mortal. Ato pa klaro kayo nga kining nay gamay nga sa ingon siya nako nga unsa man ang sala kun dili mortal sala. Ya kasi may mawag gidore mo ko man ka internal forum na sa moral theology di ta ka condemn sa tao nga kisa man size una og kasing-kasing ang Dios man iman sa Brad Alvin. Asa mabasa na 1 Samuel 16. Mateo 12:25, Juan 2:25, buhat 18:94. Ang Diyos ay sa heart na to. Niyang hukom ka mortal siya nagatana, guwapa, hindot kayo. Kanang mga doktor day, naigahubo diya nga aksidente. Na si Bagto, nakasala, nagmortal ng mga doktor. Nasa emergency. Unang dili da nato konklusyon ta mulabaw ba ta sa Ginoo. Ang Diyos ay mahukom, Salmo 7:11. Unang sa moral theology kung katuon ta na kinanglan nga na external forum o internal forum. Kanang external para na nato, di correct. Pagpas ba? Subjected. Oh, pero may opinion. Pero internal forum ang Ginoo ra. Kung yang kung gamang kanina nga kanakapasturbin kan umpisa ka pare. Kasi ito bags pare. Kaya nang umpisa lang sa go, wa man tapos pare kita mo lagi. Santo pre ang pare dai baliwa ng pasturbisyon. Nawa pare. Ader. Wa ko kasipan do domingo. Pasturbisyon. Wa man tanda. Santo ba buka sa pagsibaan lang domingo. Kana sila ko nagamit Biblia. Ito mortal sin. Kaya isong kita sa mortal. O di handa kita mga kitsunan. Puros man ang tinuod sila. Ang ilang ang ilang Biblia mabasa mo sa Biblia. Tinuod sila. Ikaw hindi mo ipabarog na unay ka. Kung na nga sa akong pakalit na pangutana, Padalvin, Ilang tinuod. yan kung ka sa imong ipabarog, na ikaw ba nakasalak ng mahal. Pananglit ka na isa. Yan kung ba? Ang katigisa ko ka Catholic Church, ibidyohan na ba alam ko ganina. Sa Iglesia Katolik ka. April 1985. Tanawa, ang CCC, Basa tinuod ba? April 1985. Basa tinuod. Yan ang Brad Alvin, April 1985. Basa man ako na pa rin ko. Oh. Oh, CCC. Yeah. Kasi sa gadugang ini kay Basa man. sa una gadugang Brad Alvin ba o kasi nagawa wala naman na. Oh, muna nga butang mortal bisan bak na ape mabasa tanang libro sa Iglesia Katolika Romana. Sato ka ng mga Your only copy in Brad Alvin, the scripted statement of the Roman Catholic Church. Ato pero sa But we do not know how to. Wa man mag-isgot ang Iglesia Katolik ka.
Nagbasa rin. Tama sa Biblia. Di ka Basta kay tinuod kuriklo na. kay ang libro, Basta tinuod na. imo nang basa i-explain na siya. Kanang muna gid na sa Biblia. Tinuod na. Zero sa Biblia. Lagi. Sa Biblia from Genesis down to Revelation, wa gyud masturbation sa lang mortal. Kanang sira, gigamit, Tana ko nimo. ay ko Latin na bulgata Kung diri. kani nang tana ko Mo ni nimo. standard nga kuan. Wa gyud mabasa dia. Unya, ang Mateo 5:28 ko imong tanawon diri sa komentary sa Latin na bulgata uban. Yung Syria. Wa mingon mortal sin ang pagtanaw sa anyag babae. Ang ibutan re mortal sin. Murder, itandi ni mong masturbation, pornography sa abortion, nakapatay ka, bilang kapuok niya, kung ay mortal sin. Klaro, patubag lang din na bulata. Anak ko rin mga kiksunan. Wala nga, at kung pare, ikumpisal nga, nagkumpisal na kapag siguro ka maminaw sa Kapag mabasa o dili mo spiritual instruction sa pare, mga kiksunan. basa. Wala nga, ako nagkumpisal sa kubra Kasi huba wala sa Biblia. Oo. Kunya, ang fundamental sa mga Katolik dogma, iskutan sa 438 na ano na yung mga dili gribos na sala. Kinahanglan ano po na? Sa di ay At least once a year mo kumsal. Ilang kayo basahon ato sa to ni mo ay. 438 sa fundamental sa mga Katolik. Matana ko nimo ni. Yung diri nga, according to the more probable opinion, a person who has committed no grievous sin is not subject to this law, since one is not obliged to confess venial sin. At babaw, at least once a year. Fundamental sa mga Katolik. Ikaw kana. Muna nga, ayahot ka nga mortal sin. Kita tanan ni katapok, puro tama imberno yun. Mga sugarol, kana siya Brad Alvin, tuganan tiga, padung na sa sala. Ikaw mag-ingon do ko nang dito. Bukasa lagi sa Biblia lagi. Reverend Bertrand Kung Father, ison back sa Reverend Okay. ang sugal, sa mana, Ato sundan mo padung ang sa kuan imo ni Domingo. Ay sundan na to. Sanglitan. Mateo Si Brad Alvin, padung sa Evangelio Cabanero. Ano matasi kay itin? Ikaw nagklima na. Wa pa ka maabot sa argaw, kay kasakay pa padung ka mga. Wa pa ka abot, wa pa ka makasa, kay Sa Mateo 16:8 wa ni padung pa man. Wa ni mabasa. So muna nga, dili ta ka konklusyon, hukom nga, salang mortal gina, kapari ra, kung sila doon na, hindi ko kapari. O, muna nga, sila mo'y nasayod, anak, kita, ikaw ta nagbasa sa libro, niya di ta authority mo interpret sa libro, only the Roman Catholic Church, 100 Isa lang ha. sa Ato sabto na. Katekismo ng Catholic Church. Muna nga, kini ato ang panghagpas, external puro, pero internal puro, ang Diyos ra. Asa mo basa na? Ecclesiastes Society. Only God knows the source of man after death. Internal na niya, sa minasayod na. Ginuor minasayod. Ngunit at ako, muna nga ito aros tanan. Muna nga, ang pare gini, nanigamot mo na sila. So dihan napita mga kikso na ang ipabarog ni Alvin, suma sa kining view repetition yun. Ang sintro yun. Yang ko ni Brother Alvin, nga ang decide ang kapubuton, dili ang tribus. Last nga napapakutan na, yan napita na lito at ito. 5 minutes. 5 minutes. Isa lagi. Daghang salamat ba friend? Sige na to ang 5 minutes sa municipal last cross affirmative. Tungutan ni mo friend, uyon ba ka nga sa Catholic theology sa moralities. Ang sala kung sin classify into two. Mortal and venial o yun ka. Dagang klase sala, di kay kanalang. 1-5. Yan mo na sa dagang klase sala. Salamat, okay na, okay na. Duha naman. Sunod-sunod na. Daghan man ka, dili mortal ug venial, asa man sa duha. Ug daghan. Tanang sala nga pornography, asa man mortal ug venial na. Suma sa katikisimo sa Catholic Church, wa magingong mortal yun. 1, 2, 3, 5, Asa ayan pangutan. Unsa man ko sabihin kay daghan man ka. Asa man Unsa ka siya? Yan pangutan. Classification din mo dito. Wala. Sala. Ingon magdaghan classification, unsa man classification na? Aside pa mortal ang Ang unsa venial. nga sala. Sa iba ka to sala mo ni sunod pangutan na niya. Kana. Kana siya ang ginuoro na sa internal forum sa moral theology. Hindi, ayan mo yan tubag. Internal forum. Moral theology. Daghang salamat, ya mao rin mo External. Sunod pangutana na, ingon sa moderator. Sunod pangutana. Kanang makasala ka batok sa napulo ka sugo, mortal venial. Asa sa duha? Categorical. Duha rin pili. Sige na sa Against the commandments. So I need to qualify me. So that is a moral to divine law. Enumerate mo na niya.
ayaw pagpatay. Ano din ito magpatay? Dati sa dogmatic theology, explain the truth about religion. So imo naman enumerate, i-explain na Brad Alvin. Kay tao man ta, wagi na sa 5 external faculties of the body. Kapatay ka ni, gamit imong kamot. Unya, naglibog yung full knowledge. Sala na, pero di ko kaingong portal. Naglibog, nung may full knowledge, kuwangan man. Yan i-qualify yan to. Sa to pa, basta supak sa 10 commandments, dito rito, sabto na to, sa lagay. Huwag ka kasabot sa kong tubag. Malita example sa tinik sa Diyos, Dili, wa siya mo imong nasod ng Ten Commandments. Ngayon mo sa buong na dili ka ng pagpatay, mortal sin kay namay uban nga. Kaya nindot sa pangutana. Asa man na sa libro sa Katoliko nga basta makasala ka sa usa sa 10 kasugo dili mortal. Asa man na di? No, wa siya mo imong sila po kasugo. Ingon siya ang pagpatay. Ay ang pagpatana ang namo kasugo. Rang yung tubag, wa pa ni isod sa 10 kasugo. Ang pagpatay pa. So karon na Ang puluwa kay isod naman ako. Asa man na mo nga. Ay musumpa ka sa kanang border ba? Nasod sa Ten Commandments. Malinaw, Brad Alvin, maram ka itong pinaw sa sa libro ha. Exodus 20. Exodus mo na. Biblia na. Di na libro Biblia. Ingon lang. Ay sa question. Pagtitiwas sa siya. Siksing ka mo dito kay ang utana ko naglibro gamit sa Biblia. Pero ang pangutana ba nako nga yung libro niya nga kanang sa napong kasugo musupa ka dili mortal sin. Okay. Ang gisa niya ang examen pag Exodus. Ang Exodus 20. Ang Exodus 20. Ako na pagkito kay commandments ko na ayaw pagpatay. Anong dili mo sa pagpatay? That is dogmatic explain the truth about religion. Nya, ano na may nagapatay na naglibog siya, hawa yung full knowledge. Sa ito pa, dili makumpleto itong tulo kay full knowledge, full consentment. Sa ito ba, dili siya mortal sin. Sala, pero dili mortal sin. Ano po ito ba? Kanang imong tubag nanay libro anak nag-explain sa Ten Commandments. Nanang isang libro ha. Truth can be proven by logic. Kami na sa... Libro ako Tubag ang pangutana. Wala, kita pa, tubag lagi pangutana. Ang explanation sa Biblia. Tubag ang pangutana. Wala sa libro. Awa sa libro Ano Philosophy, yung sa mga... Gamit ang libro. Satisfied without partner ko, no? Next question ako. Next question. Sa ito, magkanikasok ko ng sa libro. Ngayon siya, mortal sin may basta mula pa sa napo kasugo, apil na rin hinulino. Basta isa. Wala na sa Bawa na. libro malisod. Hindi ba nilingon nga ba? Maling philosophy na sa... Kung raro mo na sa gadayan, di ba? Wala sa ito. Ikaw na hindi ko na inuro na nuwa. So pa kain eh. Pagkili pag inuli ng masturbation o pornography, pagtanong malaway nga salida, muna sila ka nakalapas sa 6 of 9 commandments. Tubag na mo. Ingon siya nga. Inyon rin ang blood soak. Di mo dawat mo. Subjective. External forum ni Brad Sok lagi, internal Ginoo ora mo labas sa Ginoo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Katong imong gibasa nga Fundamentals of Catholic the Bible City. 428 ba to? Gribusin man lang ito. Ang ikaw kusal. 438. Gribusin ka ng gribusin. Ito mortal sin na. Di na pinyal. Gribusin. Minaw sa Yes or no? na direct Oh, dapat na. I will answer you using your answer to the Abraham people. Na ang will mo decide nga sala. Iya, I will answer using your answer. Ang faculty to say is the will. Ako na tumagal. Kung sa fundamental nga nag-discuss diha na ang gribos, ang gribos, kung dili gribosin, ang blind. Sa pagkalang gribos, mortal sin. Okay. Kung nasa mas Gribos, buhat na sa laki. Karon, naamang full knowledge. Amino, sa so, ang full knowledge, full consent, ang decide, walang kabukuton. So, lang, ganda pa. Naroon, moderator. Sa may tubag na. Yes or no? Yes or no ba? Undecided pa ka? Kanang Sabi na sa other question. Kanang gribos matter, dakong buhat na, pero maguban, kung duha tulong mo gabutang, kung usara man na, Mr. Monitor, grabe nga buhat na. Supak sa Niya, moderator. kung wa mahibaw, dili kung wa mahibaw, full knowledge, naglibog siya, isamot ang kabubuto, Para niya, naghanap siya, gribos, dili mortal. sala na siya. Basta masunto ang full Tulog, knowledge. mortal, Tulog. Di, ang pangutan ako, gribos man, pareha ba sa mortal? Wala na Sa tubali siya o yun? Tuharo na ko. Dili sa tanang higayon. Masunto Wala ang lagi tulog. dili siya o yun. Wala Ang man pangutana. Sunod pangutana. Sunod na to ba? There is 2396. I-classify mga diha nga gribusin. Niya. Kanang
masturbation, pornography, o fornication. So sa uyon ka na so pas. Iso no. Kategorikal gyud na. Sayo na ito bagon. Kategorikal. Sayo. Pasarhuga. Sayo na. Labi na sa Pinas, kanang gribusin, grabe nga sala. Pero na amang duha atang full knowledge, full consent. Apil na. Wala. Apil na. Kung apil na. Kabubuton mo, wa pa na ibutang niya. Mo ibutang mo nimo. Wala gyud. Wa man na diha ibutang. Sa to pa. Sunod pa utana. Pero dili dako. Sunod pa utana. Nagtanaw din ang pornography pa wala kay full consent. Full knowledge. Ipasa pa na rin. Pagi na Ah, pagi sarap. Pero ito ka. kami na sa. Nagmasturbate ka lang. Wag kay knowledge na consent. Mangubisa ka rin wari. Sabi ako di pangutana. Sabi ako di pangutana. Ikaw ako di pangutana. Pangutana niya. Kili ang girlfriend nila ato si director. Niya pangutana ko, ikaw mo tanaw ka or mag-master click. Wa pa kay full kansin ana imong ibuhat. Ana. Kumbaga, yes ay. Last na, nindot. Kumbaga. Balik ka mo director. Kung ikaw mag-master click ka or tanaw ka X-rated. Mamuso ka. Ya mag-master click. Wala pa kay full kansin ana. Wa sa kay kasayuran ang ibuhat. Gini. Sa moral din external forum o internal forum. Nakita ako sa tong site sa tong mata. Minaw site internal faculty of the site. Ya, hearing dungog ka. Kailangan to person mo director. Na ipasa sa utok. Ya, matubang sintama sa Pinas. Nothing goes to the well without passing to the intellect. Wagi utok. Ang utok wa ni freedom. Kita igas wa pagyud. Nya, kung ipasa diri, kung muna ni malis ang kabubuton, masala na. Yun sa napag-ibaw internal forum na, ginoo ka? Hindi mo decide ang kabubuton man. Balik ka mo director. Deklaro mo director. Deklaro. Ang kasana, yan ipuntin mo. Yes, mo personal. Sa imo bang pagbuhat na nagtanaw pornography, X-rated pornography, nya kanang master ka na ba kay kasayuran Ikaw mismo. o unya ang kabubuton sa magbuhat nimo anak. Kana, ano ito baga personal. Ako lagi nga. Ito baga, internal forum, ginoo rin na sa'yo na. Wa ka masayod. Ikaw, wa ka masayod. Sa to wa ka masayod sa Ang hibalo, utok, hibalo na. Hindi mo decide. Hindi mo decide. Hindi mo decide ang hibalo. Ikaw. wa ka na mo decide ang ay Oh, sa pero di ba nila mo decide? Yes. Kama na mo dito. Time na pa. Babaro ka. Hindi mo decide. Babaro lang. Naklaro na lang. 3 minutes. Summary na. 3 minutes. ay at least 3 natin minutes nakuha summary. na Natay nakuha ang autobag ba? Bisan personal na question, nakatubag si friend. okay. Summary na, 3 minutes last. Say mo unang negative. Salamat iyo, Mr. Torito, Brother Alvin. The premise is negative. The conclusion is negative. Muna, negative ang ko. Yeah, si Brother Alvin, ni premise yan, negative. Why evidence sa iba kay yan ko pa nga wag yun sa Biblia, di ba kumasa na, mortal sin yun. Niya, kining sa sisisi yarang basa ang sisisi na doon na yung mga kining gribosin, grabe nga buhat na supak sa sugo, pero depende kung nahibaw ba siya kuha na by full knowledge, full consent. Yang faculty decide dili man ang intellect, iuyon sa intellect kuno utok. Ang mo decide ang kabubuton lagi, maniuyon sa kanina sa sigan sta. So faculty decide is the will. Kita ka sa babae nga gwapa, tanaw ka, hugo. Oh, hindi lagi na. Nya, ay mong utok. No freedom ni. Oh, kita mo okay na. Kita upload kayo. Baon. Kay kita ka. Unya pagkuhan mo sa motor ay pasas sa bubuton. Ni uyon man. Waong gani. Uyon pagkuhan nimo. Na may tagiya. Wan mo madayon mo nang kawatan nga wayon na da. Sala kay ni uyon mang bubuton. Ya salain pikas subahin nga noy nangawat dito. Nakita niya sa 5 external faculty sa Kawadi. Unya full knowledge ipasas sa bubuton ni uyon ada din na da. Mo nang kawat nga aduna na danay say kawat away na da. Uyon man kabubuton puro sala. Ang kabubuton mo di sa dili na utok. Mo na nga mingon sa Alvin nga mingon siya nga ang
ang libog daw sa ka di man ay goy filosofiya gon philosophy is the handmaid of theology. Ay mga principal branches of philosophy. So kung sa pay basa mo libro dia, kabasa ka maunan, katawa ka, di mo na may explicar mo kay wa kay filosofiya. Na may magkagim na tao gud-agud. Pasod di ta tao. 5 extra faculties pa rin importante na. Kaya basa sa una dugay dati process of intellecto na kaya di na basa-basa kuna di ta mo hukom nila na mga kiso ya di kay libro lang to ba truth can be proven by logic ya ang kamatuoran may purbahan sa kaso so rining lang tugian mga kigsunan iangko ni Brad Alvin iyang kabarog sa pagpalsin ng masturbation, pornography. Ako sa ibang tanan nagka-masturbate pa Brad Alvin. Yes, kubisal. Oo, yun na siya. Oh, siya personal. So muna nga ako, ginawa rin niya sa'yo danang sa kasi may mo hindi mo decide yung final. So nining dapat ang makiksunan kung ang debatidor si Brad Alvin ipahayag nga nagtusa nagbabarog nga pertilikuna. So the argument of Brad Alvin nga dati sa irrelevant conclusion. Ano man, conclusion siya base sa nabasa. Ang pagbasa din ay mga conclusion kinahanglan gamit ang filosofiya para man ay na ang imong teorya. Wa kay filosofiya, yabag nga mga ang akong ibabarog sandig ini sa puro tulog kabutang. Wa ka mahibaw, way sa. If there is no knowledge, way sa. If there is a little knowledge, gamay sa. If there is a full knowledge, dakok sa. Ang faculty is the will. Ang inisura na ko, Brad Alvin, kinahanglan lang po ito ngayon. Dahil salamat, o mayong gabi. Summary, 3 minutes. Si Brad Alvin. Ayan, summary. Daghang salamat sa mga dito, badbibot atong amigo, badisren, atong katbang karon sa atong tema. Napamatudan ako nga ang pornography is lalakip ko ng masturbation at ibato na mga ipinsa sa Bumbo Radio, sa Bistak Radio, mortal sin yun. Kaya wala kong batayan ang bisak mo, no? Ano yung maripinsya, magsuon ko, magputong niya, nakabinsa na ng pao. Puro nila pala ko. Yan naman, kanang tulong nga elemento nga makusit sa tuglita sa inyong bisak mo, no? Iwagan pa niya sa pagdalinta sa pagdalinta, nagribusin, kumpisal gina, at least malangwan sa inyo, sa parin sa simbahan, klaro biday nga, naklasipay gina-apel ang pornography. No? Na, wala niya supaka kang bagsok, page 209 sa Armadura Divina, na sins against the Ten Commandments, basta gitawag og mortal sin sa simbahan. Ang simbahan may niyo ko mga mortal sin, dili ako. Hindi ko raman kunuuyon sa simbahan, tigibutang mo sa libro mortal or grave sin. Alang-alag yung mga binyal, di mo sabot kasi pa'y binyal ba na o kung dili mortal, kung saan na binyal. Daghan ko ng klase, kung sa klase, huwag inatag ko sa klase. So, di ko pang kang nasa atong ligo sa daghan klase na, huwag inatag ko sa klase. Na, nagabantay mo mga exon ng mga viewers nila. Na, every time mo pangutan ako ng kategorikal, although hatagan sa itong amigo ang moderator o chance na, qualify ula, sa tungoy ng kategorikal isuno, huwag niya po isuno. Mamanailangan niya pagkarutan na sa debate, di ka tumag isuno. Dapat kung dibiter ta, pagpangutan sa kontra, isuno din ta, either no qualify, or disqualify, para consistent ta. So, klaro tayo yung consistent na sa different. Balik ko na ko, affirmative na ko, sa totoo sa different negative sa negative conclusion. Affirmative conclusion po ko. 2396, ay bulong ka rin yung sisisip, ay kulang man, wala may isimultan sin. Ako dito, isimultan sin na dito. Basa mo dito, 2303. So muna, sa 2396, i-classify nila, nag-ipos sin, or equivalent to sin, kung saban, fornication, pornography, masturbation. Wala sa siya mo kulipay yung bawat kasi masabot na siya. Ako dito nagklaripay nga. Padalin. Hindi sa mudawat. Sunod pa yung tala. So, imagine tala yung mga magbasa ito sa masumpa. Ano ba din kaya ito na? Bakit tulik po sa bagay? Ano taga-tulik ko na? Sumpat ko na rin. Sikalit mo sa mga ito na. Padalin. Ako nasabot lang. So, pag siya na lang yung mga una ko so, hindi ko talaga positive. So, klaro ka. Natulong daw.
Ang bilis pa ng pulong. Naho ko na noon. Sinugdan ang pulong diha na. Ang pulong kaupa sa Dios ug ang pulong Dios. Nakadumino sa pinang kaduha. Ayo. Ito wala ko nimo. Pero kung pasigla sige. So balik na ako kung may oras. Ang mamatukan ka na ko. Murog din. Pero siya ka mag-umpisal kita sa itong masturbisyon. Kung magtamaulawan ang magtagputang kita ng katoliko sa katoliko mo, masturbito mo. Tanong pag malaway sa liga. Pagkakapuludan ka mo ang tulong. Anda kay pagkonsentra na kulay. Yan ko na dai. Alin ko na nimo. Isa ka man ko iko na lang sa may gripos. Ala ka nimo pagbuhat talaga imo kita lang yung yan ko lay bulan. No kun will ka lang po with the kind of sit dali sa pagsuot niya. So na una na. Agay na lang ang gabi ka na. Tapos ang atong Announcement. announcement. Iyatag announcement. Sunod na mo nga team sunod linggo ba different. So may unahon na to nga si Santa Maria, wa mo agi kamatay na kaya permatiba na o. Kinahanglan ang rosaryo sa kalawasan. Ang di magrosaryo maimpirno. Dibusyon na pala siya. Ikaw negative. Dibusyon na. Alaga kaya permatiba na birthday mo. Sa birthday I hope na mo gyapon tumo dito next Sunday. Kalimot sa mo painungod pa. Wala na. Ano pamili? Brad Dudong Surya. Oh. Ha? Siya yung mga desisyon, Brad? Indot? Nindot ang debate bisan ingon ang punga nga wa mo uyon sa mga pangutana pero nakakuha gyud tubag. O yung tubag niya. Informative. Oh, informative kayo. Manila tagatunan. Sa pinaagi siyang tubag whether uyon ang Ang dirito ra ba sa sunod linggo wala na kadiri. Naagyo kay makudlo. Naambay ko yung makudlo. Ha? Bitaw.